Puno sa inspirasyon ang gihatod sa third leg sa GMA Masterclass Series sa Mindanao nga gipahigayon sa Holy Cross of Davao College sa Davao City. Niyang report. Bisa nagsulubog face mask, mabati ang excitement sa mga estudyante nga misalmot sa third leg sa GMA Masterclass Series sa Mindanao nga gipahigayon sa Sede Sapientia Auditorium sa Holy Cross of Davao College. Pinangunahan ni GMA Regional TV and Synergy First Vice President and Head Oliver Victor Beltran Amoroso, tumong niini nga mahatagan og kaalam ang umaabot nga media practitioners ug mamahimong kabahin sa paghulma sa nasud, ilabi na sa adbokasiya sa GMA karong eleksyon nga dapat totoo. May this morning's masterclass reminds you of your participation, our participation, in the local and national elections, which is one of the key freedoms of being a Filipino, of being a Mindanaoan. If you ever think that just one vote in a sea of millions cannot make much of a difference, consider the many people in countries around the world who do not have the same freedom, nor did many Filipinos in centuries past. So come local and national elections, no matter what you believe or whom you support, it is important to exercise your rights. Pagbarog gikan sa pandemya ug mga inspirasyon sa pagtukod og negosyo ang gipaambit ni celebrity chef ug entrepreneur Jose Sarasola. Always be inventive. Always strive to think of something new, to differentiate. Kasi you'd never think of these ideas but then actually kaya pala. So always think out of the box. Mga timailhan sa pag-ila sa tinuod nga impormasyon itandi sa fake news, mao'y gitudlo ni GMA Senior Social Media Producer Alex GMA Castro. Sabi nga nila, repeat a lie often enough and it becomes the truth. Kapag pinaulit-ulit yung isang bagay, maniniwala ka. Parang kapag sinabi niyang mahal ka niya, wala nang iba, naniniwala ka. Kahit alam mong may iba siya. Kaya dapat always check the label. Importansya sa paghatod og mahinungdanong lokal nga mga balita ang gidalit sa inyong alagad isip GMA Regional TV Anchor and Senior Desk Manager sa One Mindanao, ang unang unified newscast sa Mindanao. While we also feature stories ng mga bugat, syempre, no, ng mga encounter na magitain ana, but we make it a mix of stories and a balance of stories nga makitaan pod ang other side sa Mindanao. Gipaambit sab ni GMA Drama Concept Creator, Developer and Writer ang iyang mga kasinatian una siya nagmalampuson isip writer. Pagsusulat para sa akin ay hindi lamang paglabas sa kahon, kundi paggawa ng panibagong kahon. At at paglabas muli sa isa pang kahon at paggawa ng isa pang kahon para lalong mapaganda. Halimbawa, ang soap opera o ang kung anumang ginagawa ko. Nahimo sab nga inspirasyon kang GMA balladeer and actor Christian Bautista ang iyang first single aron mahimong usa ka successful artist. Ang pinaka-favorite line ko doon is, "You make me believe that there's nothing in this world I can't be." Ang sarap makasama ang mga tao na talagang naniniwala sa'yo no matter what. Na kahit hindi ka nananalo, kahit may pinagdadaanan ka, naniniwala pa rin sa'yo. Mitandog sab sa kasing-kasing ang mga istoryang nahimo ni GMA Senior News Producer Maris Umali atol sa iyang mga tuig sa paghagpat og mga balita. Hindi ko akalain na dun sa simpleng storya na ginagawa mo, napakalaking bagay sa kanila. Kaya again, no story is that simple. Every story matters. Mapasalamaton ang tibok komunidad sa Holy Cross of Davao College sa maong kaugdahan. But we remain steadfast to stand by and promote what is true. This is the essence of why we are here today. Sara Hilomen Velasco, Balitang Bisdak.